What's up mga under? Nandito na naman tayo sa another episode ng Great Spark V. This is your host, Erosius Dilomboy. For today's talk, we will be unboxing this box na nakuha pa natin galing sa mga kaibigan natin sa SwitchPod. Okay, SwitchPod was introduced 3 months ago. 3 months or 2 months ago. Kalimutan ko na. Pero dumating na ang ating shipment. So let's do the unboxing. Bunting. Ano naman. Okay. Tingnan natin kung solid ba talaga to. So yun na nga, part ng ating oy, nice, very nice packaging. Okay, kitang-kita nyo naman. Ba talaga pag gawang US eh. Kitang-kita nyo naman. Yellow sturdy box. At ang simple lang ng instructions sa likod. Okay. Twist, plug, tripod. Feeling ko yun yung function niya. Basahin natin. Number 1, quickly attach any camera or ball head adapter with a tightening knob. Finger grooves make it easy to hold the craft out of lightweight aluminum. Switch between handheld and tripod moves in seconds and slap. Okay. Kaya ako siya pinurchase guys is kung mapapansin nyo itong ginagamit kong tripod, which is the Manfrotto Extreme, sobrang liit niya. Okay, bukod sa maliit siya, nahihirapan ako siyang i-gamitin yung tripod kasi kagalito, hindi siya komportable. Tapos kung pole naman, medyo malayo. So this time around, so medyo angulated siya. Titingnan natin ngayon kung is it really worth it ang ating SwitchPod. Okay. Here we go. Ay! Tunog pa lang. Naku naman oh. Tunog pa lang. Mga ganun pa eh. Ay, pangabuksan. Para tumutunog. Mapurol pala yung gunting ko. Naknang. Ito na. Uy. Yun nga pala. Nung in-order ko nga pala to, medyo responsive naman yung mga makers ng SwitchPod. Na nagkaroon sila ng delays. Siguro kaya sila nagkaroon ng delays is most likely dahil nagkaroon ng tawag dito demonstration sa China. So ito na po, bubuksan na po natin SwitchPod in 3, 2, 1. Amoy pa ba't ganun? Anyway, ito na, tignan na po natin. Ano naman, yung natin yung ilaw natin. Tinatry kong i-soften yung ilaw dahil kasi ina-apply ko lahat ng natututunan ko sa panonood ng mga vlogs. Sabi, pangit pag masyadong tutok yung ilaw tulad niyan. Pero for this moment, try natin na nakatutok yung ilaw. Di bale, pag sumikat na tayo guys, unti-untiin natin yung rig natin na maging mainam para enjoy naman kayo dito sa aming ginagawang presentation. Okay, so yun na. Bunutin na natin. Uy, ayaw magbunot. Ano ba to? Ang epic fail pa. Epic fail lang. Yung so, ang ganda ng pagkabalot niya. Akala nyo yung mga pelikan na ano, naka styrofoam siya, tapos makikita nyo na parang sinunog talaga. Kinat talaga nila. So ito na siya.
ang ating bagong toy. Just like what I said, it is made in ang ating bagong ally, which is China. And here you go. Lang, kunin natin yung ating isa pang camera. Okay, yun na nga. Sensya na kayo sa ilaw ko. So, kakabit na natin. Attach. Sabi. Then, twist. Ito pala ganyan. Okay. Pag na-twist nyo na. Oh. Naman. Oh. Okay, tingnan natin. Pak. Uy. Saktong-sakto lang. So, makikita nyo yan. Relax lang yung kamay natin. Walang pagod. At higit sa lahat yan, papakita ko rin sa inyo the other side ng video. Para naman meron kayong idea. Ngayon, kung gusto niyo siyang ilagay sa lamesa, pak. Boom! Tripod on the go. Okay, kita nyo siya. Lapok natin yung kahon. Yan ba? Kita nyo ba dyan mga bes? Boom. Tapos kung gusto nyo nang umalis, time to go. Tripod mode. Ayos ba? Ngayon, susubukan natin to mamaya. Real-time review kung paano ba yung ways and means para ma-maximize tong gadget na to. Okay. So, purpose uli nito kaya ako siya pinurchase is for easy tripod setup. Okay. Now, kung gusto mo nang mag-plug, easy rin. Okay. Makikita nyo naman gaano siya ka-efficient. Is it worth it? Titingnan natin sa mga susunod na mga episode ng Grace Park B. So, kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa channel ko, please do so by clicking that like button and subscribe button. So, until then, guys, see you soon. Tata! Bye!